Guys, tara akong suod nga barkada guys. Yan, hasi kayo na pa eh. Oh? Tapo? Nay. Oh? Mo sila guys. Dang bro. Oh? Alright, what's up? Welcome to my guys vlog. Guys, vloggers. Brabagol. Alright guys, oh.
Hi vlog. Morning. Welcome to my guys. What's up to my guys? So, moro to guys. Frankie. Frankie. Okay, Frankie. Ang fundamental, buwas isa na sa degree. So, sa kaibigan na pero kanilang smoke dito, Okay. We're going. hindi kayo parang kayo. Ate, yung ate tuloy na doon. Wala yung bilhin dito. Ang mga butang nito. Namas content. Mga bag. Maras tent. Ako ba na akong sa tent? Parang mga bag. Ano magtangkingan sila kay ilaw sa bami. Cellphone mo to. Mami, happy dito mo. It's rated X. That means you're extra, extra.